Irekomenda ng Department of Education ang pagsasagawa ng limited face-to-face classes sa mga lugar na hindi mataas ang bilang ng COVID cases. Ilang estudyante kasi ang napilitang mag-drop out dahil sa mga problema sa online classes gaya ng kawalan ng gadget at maayos na internet connection. May report si Ivan Mayrina. Matapos ang ilang buwang pagtitiis sa maliit na espasyong ito sa bahay ng tiyuhin kung saan sila nakikitira, bumitaw na sa pag-aaral ang grade 9 student na si Berna, hindi niya tunay na pangalan. Maingay, mainit at masikip daw ang naging silid-aralan niya kung saan ang internet connection. Hindi mo po maintindihan yung teacher mo yung paputol-putol yung salita niya. Tapos magugulo pa po yung nasa bahay, ang iingay. Kahit nasa bahay naman, pwede naman. Kaso gayang ganito, wala kaming internet. May ilang estudyante na ang katulad ni Berna na kahit lampas kalahati na ng school year 2020-2021 ay piniling mag-drop out na lang sa hirap ng online schooling para sa kanila. Batid ng DepEd na mas mainam ang face-to-face classes tulad ng nakasanayan. Magiging bahagi daw ito ng kanilang rekomendasyon kahit paunti-unti at sa mga piling lugar lang. Ang preference namin, may limited face-to-face sa mga lugar na papayagan na o yung hindi naman masyadong malaki ang COVID-19. Mm-hmm. Pero kung hindi pa rin ay ang i-offer po natin ay distance learning na obviously may papaigtingin naman po. Sa punto ng unti-unting paghahanda para sa face-to-face classes, pabor ang Alliance of Concerned Teachers sa DepEd. Walang makakapalit doon sa face-to-face classes kasi yung interaction at saka socialization, napakahalaga yun. Sa online learning kasi, may limitasyon daw talaga ang pagtuturo at ang pag-intindi ng mga estudyante sa mga paksa. Bukod pa dyan, hindi lahat ay may gadget at maayos sa internet connection. Pero marami pa rin namang piniling itawid ang distance learning. Sa datos ng DepEd hanggang nitong April 27, mahigit 3.5 milyon na nga ang mga nagpalista sa advanced registration. At ang balak ng mga opisyal ng DepEd sa August 23 nang simula ng school year 2021-2022. Bagay na pinapalaga ng ACT Teachers Party List dahil sa pagiksi ng bakasyon ng dalawang linggo. Pare-parehong nag-adjust, nag-adapt dito sa new mode of learning and teaching method. Mm-hmm. Kaya talagang exhausted ang ating mga kaguruan. Kung di talaga maiwasan, bigay naman yung overtime pay o yung tamang kompensasyon doon sa excess days of work. Gitang DepEd, rekomendasyon pa lang at hindi pa pinal ang August 23 school opening. Wala pa tugon ng ahensya sa hiling na overtime pay. Pero ang mababawas sa dalawang linggong bakasyon, baka raw pwedeng mabilang na service credit kapag nagretiro. Ivan Mayrina, GMA News.